Yung mga sound effects na ginagamit ko para sa aking mga videos na libre po siyang gamitin guys sa lahat po ng mga nag-umpisang mag-vlog. Libre siyang gamitin itong mga side effect sound effect na to guys. Libre siyang Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. For today's video, i-share ko po sa inyo guys yung mga sound effects na ginagamit ko sa aking vlog, kung saan ang tagal ko siyang hinanap guys. So nung nahanap ko siya guys, na-apply ko siya right away sa aking mga vlog. So sobrang nakakatawa siya guys gamitin sa mga vlog ninyo at sa mga nag-uumpisa pa lang nag-vlog. Sobrang maganda itong gamitin guys kasi nakakatawa sa mga manonood kapag gagamitin nyo ito. So guys, panoorin nyo itong aking i-share sa